Hello, sweeties! At dahil nga 3 or 4 na silang nagre-request ng recipe ng banana cake natin, so ito na po yun. I-post na lang po yung video para po makopy ninyo. Ito na rin po yung step by step kung paano ko siya ginagawa. Ang masasuggest ko lang po sa inyo para mas mapasarap natin ang ating banana cake, kailangan po ay overripe yung ating banana. As in ripe na ripe po. Yung tipong nagbablock na po yung balat niya. Ganun po dapat ka-ripe para mas mabango at mas masarap po ang lasa ng ating banana cake. So, lakatan talaga ang ginagamit kong saging sa banana cake. Pero kung ano po yung available sa inyo, po pwede naman po kahit na ano. Basta overripe po yung saging natin. Ma-share ko na lang din ang banana cake, ang pinakang unang-una kong natutunan na i-bake. Kaya special talaga ang banana cake sa akin. So, ito na. Luto na yung banana cake natin. Sana ay may natutunan ulit kayo sa i-share kong recipe ngayon. Salamat